Yeah. It's perfect. Tago-tago! Welcome back to my freaking channel, my beshies. So this is gonna be another vlog part 2, my beshies, dito sa sa Buluan. Buluan ba to? Buluan, Maguindanao pala yun. Buluan, Maguindanao. So dito kami sa same place sa palm trees na to. African daw ang tawag dito, mga beshies. Sana mag-enjoy kayo sa freaking vlog po na to dito sa province of Maguindanao. Yes, my beshies, another interesting vlog kasi mag-Boodle Fight kami today! Yes, my beshies, so keep tuning in, okay? Natumba? That was so amazing! Amazing! That was so exciting! Kapoy ni Ayot! Magaling Anong tawag dito? Pang fish cart. Fish cart for gulay. Rolling Rolling in the deep. Rolling in the deep. as in Mga ligo ta, mga besh. Mga niligo kami. Hindi nyo na lang kung anong niliguan namin. Dito kami sa sa ampalaya ng Mudra ko at saka Insan. Naghahanap po kami ng makain. Apal ba? Yes. Naghahanap po kami ng makain. Diyan sa Maliguan. Dito kami maliligo sa mga beses. Ako diba? Fresh na fresh. Ay! I don't know lang. Yeah. Wala ako sa mama. Ay! Sabon. Okay na yun, man. Nakaligo na ba kayo ng ganito? Wala pa rin ba? Wala talaga, mga beses. Kayo sa probinsya. Only here, in the province of Maguindanao. Maraming ganito sa sa ibang Lugar. ibang karating provinces, ibang lugar. Fresh na sa pakiramdam, mga beshes. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. Natry nyo na bang maligo ng ganon? Siyempre wala pa, di ba? Just lang. So some of you, yes, definitely yes. Kasi mga viewers ko, marami naman taga-probinsya, di ba? Oh. Pero ang saya-saya lang, promise, nakaka-fresh sa pakiramdam. Ako, laki akong probinsya talaga. Pero never ko naranasang maligo sa sa water pump. Wala talaga, ilog lang. Ilog, ano pa ba? Fish pond, yeah. Meron. When I was like younger, nakaliwa ako sa fish pond, tapos nag-jump kami sa cliff. Super mataas na cliff ang gina-jump namin before. Pero yung kanina, never ko naranasan yun. That was my first experience ever, and it was the best ever. Just lang, my precious. Arte-arte na naman ako. Arts lang, oy. Ibi ako arte, nabuang na. Tikatik lang good na siya, oy. Ano po ng pit po. Oh! Mahulog ka niya bayot. May paglangas. Ayaw paglangas sa jagan. Char lang. Oh, siya! So, the next thing to do is the Boodle Fight. So, hintay-hintay lang. Yes! Oh! Yan yung ibu-Boodle Fight namin mamaya. My precious. Tilapia at saka tarok. Kilawin.
isda. Marami tapos ano. Meron kami tawag doon? Oh, kinilaw. Natarok. Yan. That's it. Yan. Yeah. Ang taba ng isda. Dirty yung mga kamay. mga pamangkin. Pinapawisan ako. Mga beses. Ano ka sa limang? Yun! Pinaka magandang kapatid ni VeshyKuda. Hindi ba dinagdagan yung ano? Yung kilawin. Masarap. Char lang. Naloka ako sa Boodle Fight namin mga beshes. Nabudol kami ng mga bata. Nakipagpatintero din sila sa amin. Ang lalakas kumain ni Fonsa. So pupunta kami doon sa ano, sa Boulevard. Doon sa may ano, sa auntie namin. Doon sa may proper city ng Buluan. Ang dami yung ano na naman ang naiwan? Ano naman? Isa daw? Dito ba? Ay, parang kung ano, medyo nasa-stress ako sa mga ganyan-ganyan. Yung palis na, saka sila mag-ano, magbibigay ng ano, pabilin, mga ganun. Mabeshes. Pero mas-stress. So, chill lang mga beshes, okay? Oo! Sarap po din. Na-stop. Oh, baba. Habal is real. Kapugangan mga beshes. So mga beshes, ito pupuntahan namin. Hindi ko alam kung kilala nila ako. Hindi ko kilala ko sila. Pero pinsan namin sila. This is my first time na punta dito sa place na to. I think nakita ko na sila before. Hindi ko lang matandaan. Mainit lang dito. Dito na lugar. Dito na side. Sobrang init. Pero bongga. Bongga siya. This is live! Dito na kami. Kaya ako. Bila ko. Ay, na. Taka lang. Sisilipin lang namin yung ano, yung Boulevard. Since nandito naman na kami, so pupuntaan na lang namin, di ba? Kasi naman tatambay-tambay lang kami doon. Maraming ganap. Maraming ganap. Grandeur. Charla! So ito na yun. This is the boulevard na sinasabi nila. Oh! So feeling ko nga mas maganda sa paggabi. River. Sabi nito, Bex na to, mas maganda daw talaga pag gabi. Kasi ano daw, may mga boats dito oh. May nakatry mo na, na-try mo na ano? Race, boat race. Oo, Boat na pangalan. Oh, 'di ba? Sayang. Sadya to ba? Ano yun everyday? Hindi. Tuwing may business. We, Pag may fiesta lang. pag may event. May events. May events. Dati kaya dito to, may nga. Walang event ngayon. So nga. Pero okay lang din. Bongga rin naman eh. At least, punta kami dito. Let's go! Let's go home na. Wala nang ganap dito eh. So, balik na tayo sa ano. Sa pinanggalingan natin. Yeah!
Ganun lang, check lang naman eh. Kasi walang ganap eh. Walang ball racing. You know what I mean? Ay, lumiko. May pupuntahan pa pala kami mga beses. Look at that. Nako. Hindi pwede pumasok. Ano yun? Saturday, Sunday lang? Oh, Saturday, Sunday lang ang nagbubukas. Nag-accept ng guests. Pero ngayon close, hindi pwedeng pumasok. Okay lang. Dito na lang tayo. At least nakita natin, di ba? Right? Ay, nakapasok kami. Pwede. Pinagbigyan kami. Oy, mag-mask. Mask. Oh. Perfect. Teka lang. May ano. Ayan. Saan maglalagbok? Saan maglalagbok? Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Perfect. Singers, Wow. sing what they told. But I know you got something else to say. A secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. This capital is really amazing, I swear. So if you want to visit Buluan, don't miss this place because it's freaking great. As you can see, di ba nakita nyo naman? Promise, na-amaze ako sa nila, sa capital nila. Anyway mga beshes, we're gonna go home now kasi it's already 4:37 in the afternoon. So malayo pa yung biyahe namin. Babalik pa kami dun sa sa auntie namin. Magpapaalam and then uwi na sa Palomalok, South Cotabato. So once again, this is your VeshyKuda reminding you to travel while young, free and able. Bye! Addicted to light.